Dito na naman po kami sa panibagong vlog ng chicken at sagasaan. Wala lang po yung konting ano lang. So yun, pupunta pa lang kami sa farm para una yun maglublob at pangalawa para matesting ulit namin yung siniset up namin ram pump. Pero itutour namin kayo paano pumunta. Yeah. So yung trail, tapos yung ano, So yun. Sabi ni Baby B. Ano sabi ni Baby B? So guys, Let's go! So, ito na yung end of the road. Ano na to? Rough road. so tatry natin umakyat doon sa tiyata na yun dahil wala tayong mapaparadahan dito at may mga uling. So, rough road na siya. So, let's go! Oh yeah! Oh yeah! Dito na. Dito na tayo babarada, guys. And Na-transfer na tayo. transfer kami ng ibang nasakyan. Kasi makikisakay kami. Medyo malayo pa yung trail. Malayo pang lakarin kung lalakarin. Yung mga kamalari dito. Kaya nakakababa na. So, yun guys. Bababa na kami na. Bababa na kami. Lipat kami doon. Bye-bye. So yun, lipat kami sa sakyan. Ano ba tayo? Walang yan. Huwag niyo ako kayo. Ayan yung babay namin. Dito na kami. So nandito kami, nagsisiksikan kami dito. Oh! Let's go! So ayun yung trail namin natin. Okay, 1 to 10, if it didn't go through, we'll get to it. There's a little. Hindi kaya.
Bali lang tayo. Yun. Pag kasi nabasa na yung guling namin, tapos basa din yung mukha. Nagkiklay siya eh. Basa yung basa yung puti. Kaya nga, kalaba ba na tayo? Walang tulong natin. Medyo lubog tayo kung mabigat. Hindi kaya eh. Hindi kaya. Basa yung putik. Because the hour will get there. So, yun. Dito na lang po tayo kasi basa yung lupa. So, basa yung lupa. Kaya bababa kami. Lalakad kami doon. Sa tingin ko kasi ang bigat pan. Marami kasi din Ramdam ko yung bigat eh. Dati, lagi Bigat na natin tatlo lang. lang, diba? So yan, tingin ko makakayat yan doon ngayon. So, ang ibig mo sabihin, ang bigat ni Ate. Hindi sa bigat. Clay talaga na lupa. Yun, so nag-park na kami dyan. Nag-park. Kami nag-park, then maglalakad na kami. Papunta dito. Okay. Ayun, nandito na kami sa river kung saan kami maggagawa ng mga stops. So, eto lang ha, pakita ko lang ang ano natin, no? Ito yung river, no? Yung river na ano, medyo okay yung tubig, medyo mataas, no? So, dito pa rin namin ilalagay yung rampa. Dito pa rin, medyo maganda ang agos ng tubigan ngayon, ha? So, yung ginawa namin dam last week. So, dito namin ulit ilalagay yung ram pump doon. And then, itatry namin yung hose doon. Pero yung doon. And then, we will go there. Para ilatag yung mga tubo na dala namin. Mamaya papakita ko sa inyo. So, yun guys, nakapag-settle na kami dito. Pagpalit na sila ng damit. Tapos, mag-gather naman. Ito naman, mag-gather sila ng twigs para sa pagluluto ng foods. Itong dogs na to makulit. Ito. Pau-pau the dog. Kasama kami ng dog. Tapos, ayan. Dito muna ako mag-stay. And, luluto na kami. Luluto na. Ito.
Wala kayo dyan. Bukas na kayo makakakuha doon. Share mo kami ng plate. Ay, yan. Wala ka ba dyan? Sorry sis. Ay. Wal siya. Ay. Oh. Ay. Ah. We have a rice. Ooh.